O, di ba? Umusok-usok pa. And guys, naluto na. Actually, hindi ako yung nagluto. Yung asawa ko. Pero title pa rin ito, Tahong ni Carlo. Ayan. Ayan. So, kain. Malamig po kasi yung panahon ngayon dito sa Korea. Kaya, kain po tayo. Ayun, hanggang dito na lang. Salamat po sa mga nanood at huwag po kalimutang mag-subscribe po sa channel natin para sa more luto to come. Ayun. So, ayun po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!